It's good to see you. Good to see everyone. Um, Maraming salamat po bago ako magpatuloy. For about 2-3 weeks, actually it has been a lingering problem. My wife had medical condition, kumbaga. Hindi naman sakit, but something like a disorder. May vertigo siya, may GERD, sabay-sabay. At you have known it already. Kaya nagpapasalamat siya sa inyong mga dasal. Now she's back. Perhaps not 100%, 98%. Noong kahapon po, last week, pumunta po kami sa burol ni Pastor Carlos. Mga Kapampangan po yun. Kapampangan siya. At siya ang tinatanong. Sabi ko, nakapamalengke na po. Salamat naman. Yun lang naman ang importante. Makakuha ng pagkain. No? Nakapamalengke na. Okay na pala. Hindi pa naman po talagang okay na okay, pero nakapamalengke na. Okay na, nakatayo na. Well, maraming salamat po sa mga dasal. Ang atin pong paksa ngayon ay dapat last week ko na ibigay. It's more than physical. It's about Luke 21. Sige. Simulan na natin. Actually, kung titignan niyo po ang mga Old Testament na passages, even Old Testament books, makikita niyo parang naglilitanya ang Diyos sa atin. Naglilitanya din naman ang tao sa Diyos. Tulad ni Abraham. Naglitanya si Abraham sa Diyos. Sabi niya, susunugin mo ba ito? Itong Sodom and Gomorrah? Teka muna, pwede bang 50? Pag may nailabas ako dito na magtitiwala sa iyo hanggang sa naging 10, hanggang sa naging 5. Si Elijah ay naglitanya din sa Diyos. Dahil po, sabi niya, ginawa ko naman lahat ang sayo, bakit hinahabol pa ako at papatayin? Pero ang Diyos naglilitanya din sa tao. Kung babasahin niyo po yung Isaiah, before Isaiah 65, hindi ko lang nilagay, ay parang naglilitanya din ng Diyos. Sabi niya, ginawa ko kayo ng tahanan. Sabi niya, nagbibigay kayo ng handog sa akin, burnt offering. Sabi niya. But it seems you're not getting it. Ika nga, you still do your own way. Sabi niya. Kaya sabi niya, Isaiah 65:17, Behold, I will create new heavens and a new earth. Kalimutan na natin to. The former things will not be remembered, nor will they come to mind. Ito po ay sa old WCG, prophetic po ito for the coming of the millennium. New heaven and new earth. But be glad and rejoice forever in what I will create, for I will create Jerusalem to be a delight and its people a joy. Jerusalem is their capital. Doon sila nakilala kasi the temple is there. God is there, kumbaga. But it's not just only the temple that will be a symbol of joy. Kayo din, sabi niya, you will be a joy. Kaya nga po sabi ko dun sa mga nagbubulin, no? Sabi ko, bakit ba tayo nandito? Bakit kailangan pa nating pinuhin yung mga nota natin? Sabi ko, pag nagtugtog tayo dito, kahit na sintonado tayo, di ba? Kahit na sintonado tayo dito, masaya ang Diyos na ikaw ay tumutugtog para sa Kanya. Kahit yung pagkanta po natin ay sintonado, sige. Kaya lang, ang problema, ginawa rin naman ng Diyos na ang ating pandinig ay nakakarinig ng tamang nota. At joy. A people a joy. Kapag nakarinig ka ng mga puro sintonado dito, naku, ano ba yan? Ang sakit sa ulo. Di ba? It's not a joy. Kaya pinipino natin ang pagtugtog natin. Di ba? Para maganda yung naririnig na. Pag uwi natin, masaya tayo. Yun. You will be a delight. You will be a joy. I will rejoice over Jerusalem and take delight in my people. The sound of weeping and of crying will be heard no more. Never again will there be
in it an infant who lives but a few days, or an old man who does not live out his years. He who dies at 100 will be thought a mere youth. He who fails to reach 100 will be considered a curse. You will live full in age. Ibig sabihin kasi noon, ang mga lalaki, hindi niya nararating ang tamang edad. Kasi puro digmaan. Makikigera, gera, sasalakayin kami, patay ang mga men. O kami silang makikigera, patay ang men. Eh, hindi na aabot yung tamang edad. Ito, punta tayo sa 25. Mahaba po yan hanggang 25. Ito, alam na alam natin to. The wolf and the lamb will feed together, and the lion will eat straw like the ox. But dust will be the serpent's food. They will neither harm nor destroy on all my holy mountain. Ginawan pa po natin ng logo. Yung logo natin nun. The wolf will lie with the kid, di ba? And we picture this as the world tomorrow. Walang masama doon, ha? Walang masama doon. Ang punto lang, our new appreciation of this is that this is not physical. Paano nga ba naman? May nagtanong sa akin ito, si Roel. Masyado scientific mag-isip yun eh. Sabi niya, ibig mo sabihin yung bituka ng leon, ay bigla-bigla niyang babaguhin. Physiological yun, di ba? Kasi kumakain siya ng karne. Hindi naman siya pwedeng kumain ng straw. Hindi pa pwedeng kumain ng... Oo, talagang hindi niya gagawin yan. Pagkatapos, eto pa. Ayun, the lion will eat straw like the ox. And the dust will be the serpent's food. Teka muna, kakain ng lupa. Ang mga ulupong. At teka muna, edi binago ng Diyos lahat in one instant yung kanilang mga bituka. Yung ba talaga ibig sabihin nun? Actually, it was Mr. Raduban who gave the hint. No? Sabi niya, hindi yan physical. It's a change of character. Yung mga leon sa atin. Dahil nandyan ang Diyos. Ay, hindi na mukhang leon. Hindi na asal leon. Sabi niya, you can lie down, you can be with them. Kasi kung mga leon yan, ay hindi ka makakalapit dyan sa mga yan. This is about character. Yung mga leon na mababangis. Ay, mababago. Okay, ibig sabihin, ever since pa, humans have a universal concept of the heavens as God's home. Tumitingin tayo sa langit, nandun ang tahanan ng Diyos. Tayo ay nasa lupa. And it's very symbolic. Diyos, makapangyarihan, siya ay nasa taas. Tayo ay nasa lupa. But God chose to come to us and have His home. Ito ang Diyos na gustong makirelasyon sa atin. Ayun, yung sinabi niya lahat. Darating ang araw, a new heaven and a new earth. Bababa ang new heaven and new earth, and I will be with you. And yung mga character na yan, natin ay mababago. Yun yung sinasabi ng Isaiah 65. And you will be a delight to all the people, sabi niya. Humans have a concept of the heaven as God's home. And we always have a concept of a God. Paragang our brain is wired, created to have a concept that there is somebody higher, somebody up there who is powerful. Anthropologically, kahit basahin niyo po ang literature, kahit yung mga primitive people have a concept that there is a God. Sa Pilipinas po, dinatnan na tayo ng mga Espanyol na may konsepto tayo ng Diyos. May mga istorya pa nga. Kaya lang, hindi natin ma-perfect yung concept. Kailangan tayong turuan. Kasi ang konsepto nila ng Diyos ay yung mga bagay na bibigay buhay sa kanila. Kaya, ang ulan, dahil yan ay, ang ulan ay magbibigay ng tubig, ang tubig ay hindi ka pwede magtanim kung walang basa na lupa, ay di yun na magbibigay ng buhay sa iyo. Kaya, well, ulan, heaven. Yung punto na araw, ay pag walang araw, mamamatay ang mga pananim. Kaya ang araw ay isa ring Diyos sa kanila. But they have a concept of God. Okay. But here is a God, heaven, no? Here is a God who chose not to be there. He wants to go with us.
and have his home. Paano yon? Okay. Abraham heard God's voice. Mismo ang Diyos ang dumating sa kanya. Natutulog siya eh. Hanggang may narinig, nakahiga siya. Then may narinig siyang boses. O, sa halip na umalis ka dyan, punta ka dito. Hindi eh. Dumating sa kanya ang Diyos. Meron akong note. Ito. Timing na timing. A tale of two melodious harmonic sound. The strong wires. In a significantly situated European village, there lived in a castle a ruler. Tinitingnan ko sa Gwetek. Who lived, in a castle, who was a great music enthusiast, and one who would like to experiment to make beautiful music or sound for God as an offering. He devised some wires to be attached to two towers, hoping that when the wind would blow it, it will vibrate and probably make a fantastic sound. The winds came, but it did not affect the wires. Hindi gumalaw yung wire that he connected. He got discouraged, but only for a while. Suddenly, a thunderstorm occurred. The wires began to react, vibrate, and make a very pleasing, soothing sound. Whoa, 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 ganun. He praised and thanked God for His kind intervention. He acknowledged God's creativity and awesome grace. According to some music experts, the sound that was produced was the 44 hertz kind. Actually, it's 444, if I'm not mistaken. That all musical instruments are tuned in a preparation for an orchestral performance. To my friend Percy, is my conclusion correct? Your comments, please. Hindi ako naka-comment. Si Kuya Tek ang nagbigay nito sa Baguio. Ito si Kuya Tek. Magko-comment ako. Totoo yun. The inspiration of every musician comes around. Yung naririnig niyang sound, he translates it into notes and translates it into music. Kaya nga may nakakatakot, may soothing, and it's true. Now, point is, if God can speak through sounds, God can speak through music. And one of the ways of which is that Abraham heard God's voice. Talagang ginising siya. Abraham, ako ang Diyos. Habi nga ng asawa ko. Noong nabangga kami, sabi ko, alam mo ako, nagdadasal ako. Bakit nangyari sa atin to? Ngayon pang wala tayong pera. Mas malaki ang damage kasi nung una. Ang tanong sa akin ni Lois, sumagot ba? Hindi ka ako tahimik eh. Totoo naman, di ba? Pag nagdasal ka, meron ba talagang sagot? Siguro gustong-gusto na rin sumagot ng Diyos. Ang kulit-kulit mo. Eto ang sagot ko dyan. Kaso baka naman bukas pa lang. Siguro, kabahan tayo. Baka atakihin tayo sa puso pag talagang narinig natin ang boses niya. Kaya, hindi na lang ako sasagot muna. Bahala ka na lang makiramdam. Di ba po ba ganon? At maswerte si Abraham. Siya pa ang ginising. Ako ang Diyos. Umalis ka dyan. Di ba? Doon ka. Sino ka ba? Ako ang Diyos. Di ba? Umalis ka dyan. Dito ka manirahan. Ano sabi sa kanya? So, it was God. Kasi ang God ang kumiliti. Ang God ang gumising sa kanya. Nung sila isang bansa na, the cloud descended and guided Israel in the desert. Nanghingi sila ng gabay. So the cloud came and guided them. So it's God who came to us. God who came to them. And then, nung organized na sila, pero naglalakad sila sa desert, sabi ng Diyos sa kanila, gawa kayong tabernacle. And then, merong bababa na cloud doon sa tabernacle mismo. Paggabi yan, parang fire. That is the time when you would know, I am there. And you can talk to me. Kaya lang, ayaw na rin ng mga Israel na, Moses, ikaw na nga makipag-usap sa Diyos.
Kasi natatakot kami pag pag naririnig namin ang boses niya. Mukhang aatakihin sila. Kaya Moses, ikaw na lang doon. Pumunta ka doon sa... Pag may problema kami, ikaw na lang Moses ang pumunta doon sa tabernakulo at ikaw na lang may pag-uusap sa kanya. Nandiyan na naman siya, oh. Nandiyan na naman yung cloud. Kaya it is God who came. And then, nung nakasettle na sila in Israel, God asked Solomon to build a temple, which was God's home. And doon sa temple na yon, well, we already know this, doon sa doon. Meron doong isang kwarto na hindi pwedeng pasukin dahil nandoon ang Diyos. So, kitang-kita mo na, ay, nandito ang Diyos. Kaya nga, Jerusalem had been frequented during those times, had been frequented by peoples of different nationalities. Kasi they knew God is there. Kaya nga they knew God is there. Kaya anong klaseng tao naman madadatnan nila? Mga taong nagdi-discriminate. Mga taong, kaya nga sabi niya, what for is your burnt offerings? What for is your Sabbath? Kung ganyan kayo. Pag dumaan dito yung mga tao, sabi nandito ako, pero ano bang klaseng tao kayo? Kaya nakikita nila, masasama ang ugali nyo. So what for? But the point is, God made a home. He made a home with us. So sa halip tayong pumunta sa Kanya, siya ang pumunta sa atin. Diba? Okay. Ito ang ating scripture talaga. Luke 21. Okay. Luke 21, ito ay karugtong nung previous sabi ni Pastor Carlos. Some of his disciples were remarking about how the temple was adorned with beautiful stones and with gifts dedicated to God. But Jesus said, as for what you see here, the time will come when not one stone will be left on another, every one of them will be thrown down. Pay particular attention to this. As for what you see here, the time will come when not one stone will be left on another, every one of them will be thrown down. Anong ibig sabihin po nun? Ito yung building. Darating ang araw. Not one of the hollow blocks here will be on top of the other. Anong ibig sabihin? Magigiba ito. Naintindihan ng mga disipulo nung sinabi niyang magigiba ito. Kasi pangalawang beses nang yung templo na yun ni-rebuild. Nung unang sinira yan, about 598, if I'm not mistaken, 568, 598 BC, talagang walang stone na nakapatong, talagang giba lahat. Wala ka nang dadatnan. Pati yung stone, tinransport nila, wala. Malinis, sira-sira, burnt pa nga. So naiintindihan ng mga disipulo nung sinabi niyang not one stone would be left on another. Ang ibig sabihin, historically, sasalakayin uli sila. They will be captives again, and this temple will all be gone. Okay. Kaya, sige. But there is something wrong with the comment. Balik tayo ulit, balik. May mali. May mali sa ko. Some of the disciples were remarking about how the temple was adorned with beautiful stones and with gifts dedicated to God. Ang ganda ng ating templo. Tambay po sila doon. Kumbaga, in our language. Si Jesus, paikot-ikot sila eh. Actually, nakikikain din sila. Ang isang gusto nilang kainan ay yung pamilya nila sa Rus, yung magkakapatid. Doon sila natutulog, nakikikain. Pero pag napadpad din sila dito sa templo, tambay sila doon. Kaya nga dami-dami nilang napapansin eh. Di ba, napansin nila yung isang pariseyong nagbibigay ng alay. Sabi niya, tignan niyo yan, no? Sino dyan sa mga yan ang pinakamalaking binigay, di ba? Paano nila mapapansin yung hindi sila nakatambay doon? So, tambay sila doon. Tapos makikikain sila. Ay, hindi naman sila nagtatrabaho, di ba? For 3 years, hindi nangingisda sila Pedro. Sila John. Hindi sila nangingisda. Nakabuntot lang lagi sila sa kanilang teacher. Yung teacher din naman, kaya nga sabi, pag nagutom kayo,
magpapakain ako, di ba? Kaya miracle, di ba? Nagpakain siya ng 5,000, di ba? 4,000. Pero nakatambay sila doon. Kaya lang, one time, sinabi nitong mga disipulo, tingnan niyo, ang ganda ng building natin, oh. Ang ganda. Hanggang sabi ni Jesus, darating ang araw ni isa niyan. Kala nyo, yung isa niyan, walang nakapatong na bato sa isa. Hindi po ako napunta doon, pero yung mga napupunta talaga doon, namamangha, hindi dahil sa, pumunta ka sa Makati, daming magandang building, di po ba? And sabi nga ni Mr. Fabricante noon, alam mo kung itong mga Israelita na ito ay napunta ng Ortigas, napunta ng Makati, siguro sabi na, ang ganda rin ng building nyo. No? Ay hindi eh. Actually, what was magnificent at that building was that these are stones carved perfectly and then placed on top of the other na hindi naman sinlaki lang ng hollow blocks. Talagang lalaki, massive stones. Kaya sabi, ang gaganda ng stones. Oo nga, ang ganda. Kaya lang, darating ang araw, tayo nyo, lahat yung giba. Pero the point is, what was wrong in the comment? In the comment of the disciples. May hint yan. Ito yung hint. Luke 2. Every year, his parents went to Jerusalem for the feast of the Passover. When he was 12 years old, they went up to the feast according to the custom. Alam natin yan. Alam na po natin yan. Kaya lang, sa halip na sumubay siya pa uwi, bata lang siya, 12 years old. Nakikitingin-tingin siya sa nangyayari. And Feast of Tabernacles, nag-aalay sila ng may bit-bit silang offering. Hindi naman patay, hindi karne yun. Hindi karne yun nakasupot. Kung hindi, buhay yun. Buhay na bit-bit nila. Eto na nga kung wala kang bit-bit na buhay, mamili ka na lang. Ay marami kang mabibili. Kasi nga, ginawa nilang palengke mismo yung templo. Okay. Di may bit-bit. Sige. Naialay. Pag uwi nila, siguro marami silang magkakasama, hindi lang magpapamilya. Kasi, pag uwi nila, naka one day na, doon lang nila napansin, wala si Jesus. At ikaw nga, nasaan yung anak natin? Hanggang sa, pumunta pa sila sa bahay-bahay, na reconstruct natin ng istorya, pumunta sila sa bahay-bahay, doon sa dinaanan, sabi nga wala dito. Hanggang sa pumunta sila sa Jerusalem, bumalik, 2 days almost. Nung nakabalik sila, nakita nila yung nakaupo at nakikipag-huntahan doon sa mga tao nandun. Ang sabi niya, why were you searching for me? Sabi niya, bakit mo ginawa ito? Sabi ng nung mag-asawa doon sa bata. Why were you searching for me? He asked. Didn't you know I had to be in my father's house? But they did not understand what he was saying to them. Siyempre, hindi nila naiintindihan pa. Pero one hint yan, Then, when it was almost time for the Jewish Passover, Jesus went up to Jerusalem in the temple courts. He found men selling cattle. Ito yun, ginawang palengke. Sheep and doves and others sitting at tables exchanging money. So he made a whip out of the cords and drove all from the temple area, both sheep and cattle. He scattered the coins of the money changers and overturned their tables. Nilinis niya. Isko Moreno. Nilinis niya. Nilinis niya. Isko. Oh. To those who sold doves, he said, get this out of here. How dare you turn my father's house into a market? The Jews replied, ito sabi niya, by whose authority are you doing this? Ang labo nga naman, kung mayor ka sana, walang problema. Ay kayo, bigla-bigla ka, tatambay-tambay ka lang dyan. Pagkatapos, binagkakanin mo sa amin dito. By whose authority? Ang sabi niya ngayon, dinare niya. Sige, gibain mo to ng 3. Gibain nyo to. In 3 days, ibabalik ko ulit. Ang sabi niya, for the Jews replied, it has taken 46 years to build this temple, and you're going to raise it in 3 days? But the temple he had spoken, was not the physical temple, but his body. Okay, another hint, clue. Okay, balik tayo dito. Some of his disciples were remarking about how the temple was adorned. Ang ganda ng templo. Hanggang sa, sabi ni Diyos, hindi niya sinabing ang ganda nga. Tignan, ang ganda nga, no? Hindi niya sinabi yun. Sabi niya,
As for what you see here, the time will come when not one stone will be left on another, every one of them will be thrown down. What was wrong with the disciples' comment? They admired the stones, the building, but not who's in it. Di po ba? Bumaba ang Diyos. Meron nga siyang kwarto dun eh. Pero sa halip na makita nila ang Diyos dun sa makapal na kortina, sana sabi nila, tingnan mo, ganda ng building natin at ito ay, this is good because we have God with us. Hindi nila inintindi yung nandun sa kwarto. Ang iniintindi nila yung building. They admired the stones, the building, but not who's in it. In fact, nabigyan niya na ng hint. Bata pa siya. Parang sinasabi niya na kaya hindi siya nakisama, no? For a time, pumunta siya doon sa mga Pariseo, nakikipag-usap siya. What he was telling, supposedly, was that everything you're doing is irrelevant. This building is already irrelevant. Why irrelevant? Nandito na ako kaharap nyo na. Nung unang, may kortina dyan. Hindi nyo nga makapasok, hindi nyo nakikita siya. Eto, kaharap nyo na nga ako Building pa rin ang iniintindi nyo. Kaya sabi niya, gibain nyo yan. Oh, because this thing is irrelevant. Magiba yan. Pag nag-ibaba yan, wala na kayong connection sa Diyos. Hindi, nandito na nga ako Are you getting it? 3 taon tayong magkakasama. Building pa rin. Nakikita nyo. Wow. You're not getting the point. Not even the Lord in front of them. Sabi nga, maganda nga yan. Pero immaterial yan. Well, it was not. Kaya nga hinabol pa siya ng mga disipulo Sabi sa kanya, anong ibig niyo sabihin? Well, they knew that when this temple will be destroyed, then it will be the end of their era. Tapos na ang era ng Israel. Panibagong yugto na ito. Yugto na tayo na naman ay magiging captive. They knew it. At ang tanong nila, kapag wala na ang templo, paano mag-aalay si nanay? Paano mag-aalay ang mga Israel? Di wala na naman silang connection sa Diyos. But the point is, irrelevant na nga. Ito na nga ako And not only that, it's not just that he was there. He's there in a room. When I am gone, I will be with you. You don't have to go to Jerusalem to be with God because I am within you. I am with you. I am in you. Hindi mo na nga kailangang umalis. Nasa iyo na ako. Actually, we're going ahead of the story. It was before his death. Di ba? Before he was crucified when he said that. Pero that's the point. Hindi nila nakikita yung punto. Diretso natin. Okay? Tignan nyo po yung tanong pa rin. Teacher, they ask, when will these things happen? Kailan po mangyayari yung pagbagsak, pagguho nito? And what will be the sign that they are about to take place? So they are concerned really with the building. He replied, watch out that you are not deceived. They're not getting the point. Watch out that you are not deceived. For many will come in my name, claiming I am he, and the time is near. Watch world events, and you will find when it is near. Well, we matured actually sa ating belief. Actually, that's the point. Lumaki po ako sa church, and we tried to look at world events. Kasi kapag malapit ng magkagulo, baka ito na yung kanyang pagdating. But the point is, hindi natin nakikita yung sinabi niya. Many will come in my name, claiming that I may, and the time is near. The time is near. Pero ang punto dyan, watch out that you are not deceived. Huwag niyong tignan yung panahon. Di ba? Huwag natin tignan ang panahon. Actually, hindi siya nagbigay ng dapat yung gawin. Nagbigay siya ng 3 hindi nyo dapat gawin. Watch out
that you are not deceived. When you hear of wars, ang dami pang digmaan na nangyari. Revolutions, do not be frightened. These things must happen first, but the end will not come right away. Marami pang mga digmaang mangyayari. Ang dami naman talaga, ever since, hanggang sa ating lifetime. But dumating na ba ang Diyos? Sira na ang templo, wala na. Ni-rebuild na lang ulit, but this is not the temple that we know that was built during that time. Ito ay templo ngayon, ni-rebuild ng mga Muslim. Dahil Muslim yun nasa taas. These things must happen first, but the end will not come right away. What again it said? Do not be frightened. Okay, matakot. Talagang magkakaroon ng gera. Pero kayo matakot. Hindi pa yan ang end. Then he said to them, nation will rise against nation, and kingdom against kingdom. There will be great earthquakes. Ang dami naman talaga. And famines, and pestilences in various places, and fearful events, and great signs from heaven. Akala natin, yun na yung signs of heaven. Hanggang sa may blue moon, may blood moon, red moon. Sabi niya, ito na yun. Hindi pa. Hindi po ba? Sa YouTube, ang dami niyan. Darating na ang Diyos kasi blue moon, nagsabay. Blue moon, red moon. Hindi pa rin. Signs in heaven. But before all this, they will lay hands on you and persecute you. They will deliver you to synagogues and prisons, and you will be brought before kings and governors, and all on account of my name. Okay. This will result in you being witnesses to them, but make up your mind not to worry beforehand. You will defend yourselves. Again, he said, yung ikatatlo, do not, nalapit tayo doon, do not worry. Number 1, sabi niya, do not be deceived. Number 2, do not be frightened. Number 3, do not worry. Marami talagang mangyayaring nakakatakot pagdating ng araw. But the end is not yet. It will not be in our lifetime perhaps. Yeah, the destruction of the temple really happened in their lifetime. But the coming, no, not yet. What is left? When the stones were destroyed, when the temple was destroyed, what was left? Ang mga Israel po kasi, pag wala ng templo, wala na. Yan ang dilema nila. Kaya nga, basahin niyo po sa internet, no? Ito yung marami na kasing lumalaganap sa internet. May movement to rebuild the third temple. Marami yan. And Christians are also our participants. Sige, build na natin para dumating na si Kristo. Teka muna. Diyos lamang din ang magsasabi niyan. Teka muna. Huwag natin pilitin. No. The stones are destroyed. The temple is gone. But what is left? What is left is a relationship. Diba? Gusto nga ng Diyos na makirelasyon sa atin. Kaya nga siya bumaba. Kaya nga niya itinayo yun. Pero the Jews are in a dilemma because without the temple, they are cut off. Wala na. Because they don't believe in Jesus. For those who believe in Jesus, of course, they have a connection. Kaya nga sabi niya, I am the temple now. Hindi nyo na kailangan magtayo ng templo. Pero, the Jews have a different frame of mind. Sa kanila, kailangan talagang magtayo ng templo para magkaroon sila ng connection ulit sa Diyos. Our relation to God is more than physical. More than the building. The coming world is more than physical. Kaya nga, sabi niya, do not worry. We think that the coming world tomorrow, tandaan niyo po yung millennium, is about usually, the anticipation po, no? Sabi niya, we anticipate the coming of Christ. We should. There are times when dapat the Lord's Supper is a reminder not just about the death and the saving grace of God, but it also tells us, yung huli niyang sinabi, ito na ang last na gagawin ko ito kasama kayo. Kasi darating ang panahon na makakasama niyo na kung gagawin ulit natin ito. Di ba? Bago siya mamatay. Kaya sabi niya, remember me
when you do this thing. So, anong message? The message is that, you remember the saving grace, but you should also remember that I am coming back. Magsasama-sama ulit tayo at gagawin natin ito ulit ng sabay-sabay. So, anticipate it. We will do it again. So, we should also anticipate His coming. Kaya lang, not in a manner that everything else is a good life. You know, sa hindi po karamihan dito galing ng old WCG. Yung pagpunta natin sa feast is a reminder that it is the millennium. Di po ba? And the millennium, lagi natin nire-recon, pagdating ng millennium, wala nang iiyak. Pagdating ng millennium, yung ubas dyan, hindi lang ganyang kalaki. Ubas dyan, baka sinlalaki ng mansanas. The picture is a time of plenty. Kahit yung mga caricature na ginagawa natin, yung sa mga bata na YES, ganun ang nakalagay. Baka naman yung pakwan. Pupunta na tayo sa loob para laki ng pakwan. Talagang kakarve natin yung pakwan sa loob. Ang sarap ng buhay. So, millennium, the world tomorrow is physical. Ang tingin natin. Our point of view is that this is happy life. Good life. But no. His coming is not about good life. His coming is about me. The relationship. That's the point that He was trying to drive at sa mga disciples. Kaya, the building is immaterial ngayon. Kaya nga magigiba yan kasi immaterial na nga yan Kasama nyo na ako dito. Alam nyo po ba, ito lang history. Noong giniba po ang templo ng mga Romano, ang una nilang gustong puntuhan ay yung Holy of Holies kung saan nandoon ang God. Winasak nila yon. Pati nga bato yung uwi nila sa Roma Tapos sabi nila, napaka nito, sacred. Yung bato na yung inuwi nila kaya walang natira. Tapos sinunog nila. Pero alam niyo po kung ano nakita nila sa loob. Di ba ito yung theme pa ng Raiders of the Lost Ark? The Holy Grail na sinasabi? Pero history will tell you na yung unang pumasok doon, sa kortina na yon, sinulsi ulit nila kasi 1 metro yung kapal ng kortina, hindi mo talaga hindi mo masi-separate para walang makapasok. The point is, nothing was there. There was none. It was empty. According to history. They found nothing in it. Kaya sabi, asan ang Diyos? Kala ko ba nandito ang Diyos? Sabi ng mga Romano, unahan pa sila. Wala naman pala dito empty. Ay talagang empty na. Wala na naman. Hinahanap nila yung Ark of the Covenant. Kasi yung Ark of the Covenant, nandun. Yung bit ng mga Israelita sa disyerto, doon nakalagay yun. Nandoon yung stones ng 10 Commandments pa. Pero pagdating nila doon, walang laman. Ay kasi nga immaterial na yan. Pinako na nila yung Diyos. At nabuhay na ulit. Yun na yun. But they are not getting it. Anyway. So the world tomorrow that pagdating niya, in anticipation, pagdating niya ulit, it's not about happy life. Yeah, everything will be happy. But the emphasis is not on the life, the happy life. You will be happy because God is with us again. Kasama na ulit natin siya. Makikihugas pa at makikiinom ulit ng alak at makikibreak uli ng bread sa atin. That is, sabi nga nila, pag close ka sa tao, gusto mong makasama. Ay kung close ka sa Diyos, ay gusto mo rin siyang makasama. At ang Diyos ay close na nga sa atin. Di ba ba? Kaya lang, choosy talaga choosy talaga ang mga tao. Ayaw nila gusto nila may kwarto. Gusto nila hindi na nga kailangan yun It is more than that. It's more than a happy life. Kaya the perspective should not be physical. The wolf and the lamb will feed together and the lion will straw. They all neither harm. It's not physical at all. This is something not physical at all. This is a change of who we are. Because God, even before that, God is with us. Today, God is with us.
God is in us. So there ought to be a change. Yung mga kabangisan natin ay mawawala. Do not be misled. Do not be frightened. Do not worry are more than physical. It's all a test of our character, sabi nga na. Kuminsan, it's not during times of plenty, it's not during good times that your character is always tested. It is in times of distress, which is the true test of character. Si Kuya Oka nagsabi nito, paano kung walang-wala ka na? Ito na lang ang pera mo. May kumatok sa bahay mo at nangangailangan ng pera. Kasi may Kuya Oka, ibibigay mo ba? Si Kuya Oka nagsabi. Sa kanya, yes. Kasi baka naman wala na siyang mapuntahan sa araw na yon. At kaya siya pumunta sa iyo dahil ikaw ang pupwedeng magbigay sa kanya. Paalisin mo ba siya? Pauuwin mo ba nang walang dala? That's a true test of character. Kung walang-wala ka na, may darating. Of course, hindi mo naman, sige, kunin mo na lahat. Unwise naman yon. May limit lang din. Kaya lang masasagad ang limit. Hindi naman po pwedeng ibigay mo lahat, pati rep. Ito yung laman ng rep. Wala tayong kakainin mamaya. Pag dating ng asawa mo sa yung pagkain, pinamigay ko na. Hindi naman. Yung limit lang ng pwede mong ibigay. Masasaid. The true test of character. Kung kailan ka may sakit, masama ang pakiramdam, bakit ang daming kumakatok sa pinto, di ba? Nagsusulisit. Ba't ngayon pa kayo darating, masakit ang ulo ko? Wala. Hahanap pa ako ng pwede kong ibigay. Ano ba yan? Di po ba? Kung minsan may mga nakakatawa sa ating buhay. Malapit na ako mag-end. At tatanan niyo po yung zipper. Pagbunot kong gano'n, natanggal yung zipper. Ilang linggo lang may nangyari na naman. Masayang-masaya ang aking asawa na nakabili siya ng sapatos para sa akin. Kasi yun ay sapatos na nakita namin, sale. Sabi niya, tingnan mo ang mura. Ang mura lang, kasi magkatabi doon yung nabili naman kay Perci. Dalawa kami. Di sinuot ko nung sa school. Ang problema, bakit? Pati yung mga estudyante ko, sabi, ay, bago sapatos ni Sir, Tinatago-tago ko pa. Pero bakit pag tumatayo ako, parang kumakapal? Parang may sumusudsod. Yung pala nakanganga na. Sabi ko, teka muna, alas 9 pa lang ito, nakanganga na ito, aabot kaya ito hanggang mamayang alas 5. Makikita ng mga estudyante, gaganong-ganon. Hindi ka ako tatayo. Uupo na lang ako. Tapos dahan-dahan na lang, mabilis akong maglakad Dahan-dahan na lakad. Hanggang sa umabot naman na hanggang alas 5. Ay, salamat kako. Thank you, Lord. Ang problema, eto na. Nung bumaba ako, alas 5 ng hapon, ay tatawid ako ng kalye dito sa may Ligarda. Sabi ko, matibay-tibay pa, umaabot ginagawa yung kalye. Hindi ko alam, natalisod yata or what. Paglipat ko, teka muna, bakit makapal, parang gagano. Ika na ako. Abay, mga 50 meters, nandun na yung swelas. Ay, mga estudyante, si Sir ka ako, kahiya-hiya naman to si Sir. Ang ginawa ko, may nakaparadang, nakapark na mga tricycle, punta ako doon. Mabuti na madala akong tsinelas. Kunyari, sasakay ako ng tricycle, hindi naguhubad akong tsinelas. Naisip ko, iwanan ko na lang kaya. Or hindi na lang kaya ako magpalit. Kaya lang, kung hindi ako magpalit, baka yung daliri ko naman lumitaw. Sabi ko, kailangan kong balikan yung swelas kasi magagalit ang misis ko. Sabi, pwede pang ipa-repair yan, iniwan mo. Hindi, kailangan kong bumalik. Kaya lang, paano kaya diskarte ko nito? Nakakahiya naman. Ganito na lang kako. Kunwari, mag-aabang ako dun sa papuntang San Juan, papuntang Cubao. Tapos pupulutin ko.
Oras na paglabas ko doon sa mga parking lot ng tricycle, may yung dalawang construction worker. Nakita ko nawala bigla yung swelas. Nakita ko nawala. Dinampot pala at winagayway pang ganun. Ito. Ganyan. Didiskarte na nga ako, mga estudyante. Ito, gaganong-ganong pa. At lumapit pa sa akin, sinalubong pa ako. At abot-abot pa ang ngiti na para bang tuwan-tuwa sila. At nakakita na naman. Sige ka, akin na sa maraming salamat. Ano? Hindi ko malaman kung sige, pasalamat na ako sa iyo. During times na nakakahiya, our character is also tested, di ba? Nakakahiya. May dysmenorrhea tayo, di ba? Kung kailan kasi may dysmenorrhea, pagkagugulo ninyo, di ba? Mainit ang ulo ko. Puro babae yung kasama ko eh. Dalawa na yung nagdi-dysmenorrhea. Sabi niya, meron pang isang susunod. Sabi ko, pwede bang minsan mag-dysmenorrhea din ako? Kasi para libre ako, libre kapag mainit ang ulo ko. Ay hindi exempted pala. Exempted. Ang mga babae, pwedeng mag-init ng ulo every month. Di ba? There's a true test of character. Well, it is in distress when our character is tested. Kaya do not be misled, do not be frightened, do not worry. Everything else is physical. Okay. The world to come is about eternal relationship. It is more than physical. But there is a point here. Babalik ulit ang Diyos. And it is, the anticipation is also during Advent, di ba? The eternal relationship can be lived now. Yun ang punto. Because the temple, tayo na nga ang temple, di ba? Nananahan ang Diyos sa atin. Although hindi pa natin siya talaga nakita physically, but God is in us. In times of distress, in times of scarcity, doon matitest ang ating character. And the challenge to us is to live that today. Because we already have a relationship. Siya na nga ang bumaba. Siya na nga ang nanirahan. Diba? Kaya nga lang talaga, minsan mapili ang tao. Naghahanap pa siya. Well, yun na nga Pinipresent na nga ng Diyos ang sarili niya sa atin. Di po ba? Hindi building ang ibinigay sa atin. But the building, sabi ko nga, when I was in Payatas, they have a very nice building na napag-ipon-ipunan through the leadership of Pastor Fred, na nagawa nilang maganda yung kanilang, sabi ko nga, ang isang tao ay kailangan ng bahay. Ang isang kongregasyon ay kailangan din ng tahanan. Pero yung tahanan na yun is for them to be together. But the more important thing is the people inside. The more important thing is who's in it. In the same manner as the temple is important, not because of the temple itself. The temple is important because of that one God who is there in that room. And the same is so with us, is that if we live, if the challenge to us is that if we live that today, the more important thing is not the label, Kristiyano yan, but how that life is lived today. Okay. And that is the message for us. Thank you.